Hello mga kabisaya, welcome muli sa aking channel. Ang gagawin ko ngayon ay i-upgrade ang Windows ng aking computer mula Windows 10 to Windows 11 na libre. Pero bago ko umpisan mga kabisaya, i-check ko muna ang specs ng aking computer. Punta lang tayo dito sa File Explorer, double click. Then dito sa this PC, right click. Then Properties. So ayan mga kabisaya, yan ang specs ng aking computer. Windows 10 Pro ang kanyang Windows. So ang susunod kong i-check mga kabisaya, kung na-meet ba ng aking system ang minimum requirements ni Windows 11. Para ma-check natin, punta lang tayo dito sa Home. Then, Update and Security. Dito sa right side, mayroong nakalagay na X. At may sinabing kaya zoom lang natin. So ito yung nakasulat. The minimum system requirements to run Windows 11. At paano ba natin ma-check kung ano pa ba yung kulang? So ang gagawin lang natin, punta tayo dito sa Get PC Health Check. Click lang natin yan. So ngayon mga kabisaya, i-download natin tong PC Health Check app. So click lang natin yan. So ayan siya, nag-download na. I-open lang natin tong file. Click lang natin yan. So ayan siya mga kabisaya, nag-run. Close lang natin to. Tapos ito. Nung download natin at ma-run, yan ang lalabas. Let's check if this PC meet the system requirements. So, check natin. Check now. So, ayan ang lumabas mga kabisaya. Ang sinabi dito is TPM not detected. So, tingnan natin ang iba pang mga results. See all results. Ang kulang-kulang mga kabisaya ay itong TPM. Hindi siya naka-enable. So para ma-enable natin yung mga kabisaya, kailangan nating pumunta sa BIOS. Close muna natin to. Tapos i-restart natin ang ating PC. Start button, then restart. Press na natin yung delete. So yan mga kabisaya, nasa BIOS na tayo. Nasa setting na rin tayo. Enter na natin. Tapos punta tayo dito sa security. Enter. Tapos trusted computing. Enter. So ito yun mga kabisaya. Zoom natin. Yan. Ito yung TPM, device selection. So anyway mga kabisaya, sa AMD FTPM at sa Intel ito PTT. Ngayon i-enable natin yan. Yan, naka-enable na. So save and exit na natin. Press lang natin ng F10, then okay. So punta ulit tayo dun sa update and security. I-check ulit natin kung okay na ba, kung na-meet na ba ng aking system. Start button. Tapos settings. Siyempre dito na tayo sa update and security. Ganun pa rin ang sinabi. This PC does not currently meet the minimum system. Punta ulit tayo dun sa PC Health Check. So dito sa File Explorer, double click, download. So sa PC Health, i-run ulit natin. Close natin to. So i-check ulit natin mga kabisaya. So ayon sa result, great news, Windows 11
Ayan. Zoom natin. Windows 11 is free and coming soon. See all results. So ayan mga kabisaya, lahat na naka-check. So ibig sabihin, na-meet na natin ang minimum requirements ni Windows 11. So close na natin yan. Ngayon punta na tayo sa Google Chrome. I-click ko na lang to. Tapos dito tayo sa download Windows 11. At ang i-download natin dito ay itong Windows 11 Installation Assistant. So sinabi dito, this is the best option for installing Windows 11 on the device you're currently using. So sabi to, click download now. Click natin to. Ito siya sa baba, na-download na. I-open lang natin. Then, yes lang. So, i-close na natin to. Tapos dito, scroll lang natin yan. Then, accept and install. So, ayan mga kabisaya. Downloading na. Ngayon, antayin lang natin na matapos. So, ayan mga kabisaya, pwede na pala natin i-restart. Restart na natin. Close. Almost there. Okay. Naiba na kanyang setup. Nasa gitna na ito. At walang na-delete na files at mga apps. So ngayon i-check na natin kung ano na yung specs niya, kung ano na yung Windows niya. Dito na tayo punta sa start button. Uy, ganito na siya. Settings. Saan dito? Nanibago ako mga kabisaya. Yan, about. Dito sa gitna. Zoom natin. So yan mga kabisaya. Mula Windows 10 Pro to Windows 11 Pro. So, successful. Nice. So, yun mga kabisaya. Natapos na ang ating upgrade ng Windows. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.